Hello guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, gagawa po ako ng cassava cake. So, baking tayo today. And nagawa ko na siya ng dalawang beses. Then, for today, gagawin ko siya ulit and gusto kong i-share sa inyo. Napanood ko siya sa Chonas Kitchen. Then, nasarapan talaga ako sa version niya. Kasi ginamit niya yung MACAPUNO instead of sugar. So, nagdagdag yung MACAPUNO ng malinam-nam na lasa dun sa cassava cake. So, sana sundan ulit natin and matry nyo rin sa bahay pagka may time kayo na mag-bake or mahilig kayo mag-bake. So, madali lang. So, sana ma-enjoy nyo po yung video. So, share ko sa inyo yung ingredients, guys. So, meron tayo dito na grated cassava. So, 454 grams siya. Or siguro mga 500 grams. So, pwede nyong bilhin. Nabili namin to sa Asian store. Meron dito. So, available siya. Then, MACAPUNO, meron din sa Asian store. So, nagamit ko na yung kalahati. Then, today, gagamitin natin yung kalahati. Then, or siguro mga half na lang din. Tingnan natin. Kasi, para hindi masyadong matamis. And condensed milk, which is isang 1 can ng condensed milk. Then coconut milk, so ganito din kalaki, isang can din siya. So ilang ml ba? So nilalagay ko yung siguro mga 400 ml. Yan. Pero hindi ko siya inuubos. So depende sa inyo kung gusto niyo ng madami or depende talaga sa taste niyo. And ito ay 1 tablespoon ng butter na tinunaw na. So, melted butter, 1 tablespoon. Isang egg yolk. Then, mayroon tayong cheese. So, marami akong cheese. So, depende rin sa inyo. Pero, maglagay kayo ng siguro mga 1/4 cup para sa mixing. Then, yung half cup para sa topping. So, mamaya i-show ko sa inyo. So, ito yung, remember, ginamit ko to sa pero hindi siya yung tamang cheese para dun sa chicken wings na binake ko last time. So, binago ko siya. Pero ito, gamitin natin to sa cassava cake. Then, meron din ako dito isa pa in case magkulang tayo. Pero I think mga 2 cup ng cheese, enough na yan para sa mixture, tsaka sa toppings. So, meron ako din extra butter para pag nag-bake na tayo. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. So, yan lang lahat. So, konti lang naman, di ba? Sige pa, start na natin yung baking. So, i-grate natin yung cheese kasi mas maraming cheese, mas masarap. So, para mamaya dire-diretso na lang yung pag-mix. Start na tayo guys, mix na natin together. So, cassava cake. Okay ko na. Cassava cake. Pero syempre, simutin nyo kasi sayang. So, sisimutin ko yan. So, kukunin ko lahat. Ay, sorry. So, mamaya, simutin ko yan. Sayang naman. And, next is coconut milk. Coconut milk. Pero I don't think ilalagay ko lahat. Siguro magtira ako ng konti kasi sobrang dami nito. 400 ml. So, yan yung istura na. I-mix nyo lang mamaya. So, ipagsama-samahin muna natin. So, let's mix it together before we mix. Yan. Yan. Tingnan ko kayo na yung texture. And isunod natin yung condensed milk. Condensed milk. Hindi ko lalagay lahat kasi sobrang dami. Siguro mga yan, tama na siguro yung mga lang half nitong kasi half na ganitong can, dapat yung matitira lalagay natin sa toppings.
Pero konti lang din kasi sobrang tamis. So, yan. Then, kasi di ba may makapuno pa. Nilagay natin yung makapuno. Yan, ginamitan ko na. Siguro mga 3 kutsarang makapuno. Or hanggang sa magkalahati ito. Kasi yun yung natira. So, pwede pa natin gamitin sa pangatlong bake. Or susunod na bake. Hindi pala pangatlo. Sa susunod na baking. Then, lagayin na natin yung cheese. So, ito yung cheese. Nag-grate ako ng cheese. Ito gamitin na lang natin itong isa para sa toppings mamaya. So, lagay natin yung cheese. Masarap to. Kasi mas marami, mas masarap. Then, butter. Yung 1 tablespoon butter. Mix na yan. Liit nung bowl ko, pero yan. Kasya naman yun. I think ito will do. Then, lagay natin yung egg yolk. So, mix nyo lang mabuti. Mix together. Hanggang sa halo-halo na yung mga ingredients nyo. Liit yung lalagyan ko. Ililipat ko to guys. So, sige, wait lang. Ilipat ko dito. Ang liit kasi nitong bowl. Lipat ko ha. Para mas maluwag yung mix. Nilipat ko guys kasi ang liit nung mixing bowl ko. Wala kasi ako nung malaking mixing bowl. So, dito na lang sa pan. Ayan. So, mix it together. Nilipat ko lang siya. Kailangan natin ng malaking baking pan. Or baking bowl pala. So, mix nyo lang mabuti para maghalo-halo yung mga ingredients. Dagdagan natin ng cheese, no? Dagdagan ko ng cheese. Para masarap. Mas masarap. Ito na yung itsura guys. Pagkahalo natin mabuti. So, lipat na natin siya sa baking pan. So, okay na siya. Then, syempre, i-preheat nyo rin yung oven nyo to 180 degrees Celsius or 350 degree Fahrenheit, I think. Then, ito na yung mixture. Ililipat ko to dito sa baking bowl. Then, lalagyan ko yan ng butter, ha? Kasi para hindi dumikit. So, lagyan natin ito ng butter, yung baking pan. Lagyan natin ng butter. Lagyan nyo ng butter, ha? Para hindi dumikit yung ano. Ganyan. Kunti lang siguro. Yan. Serve as oil nyo sa baking pan nyo. So, lagyan natin. Yan, ganyan. So, ito siya. Hindi mo lang siya. Ganyan. Spread nyo lang sa sides. Ko yung mixture. Wala kasi tayong mixing bowl na malaki.
Lagay nyo lang dito. Yay! Yan. Diba? So, spatula natin. Sayang. Kunin nyo lahat. Ayan na guys, ready na. Lagay na natin sa oven. Then remember ito, nagtira ako ng condensed milk at cheese para sa toppings mamaya. Then i-bake nyo siya for 40 minutes muna. Then after 40 minutes, lalagay nyo yung toppings. Then i-bake nyo ulit siya for another 30 minutes. So sige, show ko sa inyo later yung next step. Minutes. There you go. Ayan na guys. So, after 40 minutes, ganyan na itsura niya. So, kunin natin ulit. Then, lalagyan natin ng toppings. Then, bake again for another 30 minutes. After 40 minutes, then, lagyan natin yung toppings na cheese and condensed milk. Okay, lagay na natin. Spread nyo lang sa ibabaw. Puro ko lang ako ng... Ayan. Lagay nyo. Condensed milk. So, ito yung... Siguro hindi naman siya half cup. Basta ma-spread nyo lang yung buong... Ayan, yung buong baking pan sa ibabaw. Basta spread na lang yung ibabaw. Ayan. Tayo ulit. Ayan. Mango. Okay. So, okay na. Sunod natin yung cheese. Lagyan natin yung cheese. Yung cheese. And kahit yung cheese naman sa atin, yung Eden cheese, pwede yung cheddar o kahit yung cheese yun, pwede yan. So, spread nyo lang para madami, masarap. So, ito yung tsura niya. Spread natin condensed milk and cheese. Then, ibalik nyo siya sa oven ng 30 minutes for another baking time. So, ayan, binalik ko na ulit. Then, same temp pa din, 180 degrees Celsius. So, i-bake natin for 30 minutes. So, after 30 minutes, tapos na guys. Ayan. Kunin na natin. Brown na siya. Ayan. Try nyo pong gawin. Madali lang po yan. Ayan guys. Sarap. Try nyo rin po sa bahay. Pag may time kayo mag-bake. Ayan. So, gusto ko siyang nilalagyan ng ice cream. Ayan. Pwede nyo rin i-try. Ayan. Kain po tayo. 누구든 Nood ako ng dating 언제든 habang kumakain ng cassava cake. 가고 싶은 곳으로 달려갈 수 있다는 건 참 Opa. 멋진 일입니다. 결국의 선물은